Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat. O papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailan ma. Umawin ang daigdigan, lahat ng naroon 🎵 Umawit ang sangkatauhan 🎵 ang Panginoon papuri sa kaitaasan 🎵🎵 Siya'y papulihan Diyos ng lahat o oh papuri sa kaitaasan siyang pagmulihan ayon at mapakay naman ma. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo Amen Ang pagpapala ng ating Panginoon Yesu so Kristo ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumayin yung lahat at sumayurin, mga kapatid, sa araw na ito, ginuguditan natin ang kapistahan ni na San Carlos Luanga at mga kasamang mga martir ng ating simbahan. Aminin muna natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga pangyirihang Diyos at, at sa, sa inyo, inyo mga, mga kapatid, kapatid na lupa akong, akong nagkasala. Sana sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong umusbong ang lalong marami pang kristyano mula sa dugong dumanak sa mga martir. Ipagkaloob e mong ang iyong pinagpupunlaang simbahan ay masaganang mapag-anihan mula sa dugong dumanak dito na galing kina San Carlos at mga kasama sa pamamagitan ni su Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, mapuspusnawa kayo ng pagpapala at kapayapaan ng Diyos dahil sa inyong pagkakilala sa Kanya at sa ating Panginoong Yesus. Tinanggap natin sa pamagitan ng Kanyang kapangyarihan ang lahat ng bagay na magtuturo sa atin upang mamuhay ng tapat sa Diyos. Ito'y dahil sa ating pagkakilala kay Jesus na siya ring tumawag sa atin upang bahaginan ng kanyang karangalan at kapangyarihan. Sa pamamagitan nito, nangako siya ng na mga bagay na mahalaga upang makaiwas kayo sa mapanirang simbuyo ng kahalayang umiiral sa mundong ito at makahati sa kanyang kalikasan bilang Diyos. Dahil dito, sikapin ninyong idagdag sa inyong pananampalataya ang kabutihang asal, sa kabutihang asal, ang kaalaman, sa kaalaman, ang pagsupil sa sarili, sa pagsupil sa sarili, ang katatagan, sa katatagan, ang kabanalan sa kabanalan ang pagmamalasakit sa kapatid at sa pagmamalasakit ang pag-ibig. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Siyang naghahangad ng pagkupkop ng kataas-taasan at nananatili sa kalinga niyong makapangyarihan, makapagsasabi sa kanyang Panginoon, Muog kang tahanan, ikaw ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagtiwalaan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin. At iingatan ko ang sino man taong ako'y kikilanlin. Pag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may hilahil, ay sasaklulohan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila ay bibigyan ko ng gantim, ng, at gagantimpalaan ng mahabang buhay at nakatitiyak na ang tatamuhin nila'y kaligtasan. Diyos kong tapat at totoo, ikaw lang ang pag-asa ko magsitayo na po ang lahat. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Yesu Kristo ay tapat, saksi at buhay ng lahat, tayo'y kanyang iniligtas. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Hallelujah. Sumay niyo ang Panginoon at sumay niyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon niyo nagsimulang magsalita sa si Isus sa mga punong saserdote, mga eskriba at matatanda ng bayan sa pamamagitan ng mga talinghaga, Sinabi niya, may isang taong nagtanim ng ubas sa kanyang bukid at binakura niya ito. Kumukay siya ng pisaan ng ubas at nagtayo ng isang mataas na bantayan. Pagkatapos iniwan niya ang ubasan sa mga kasama at siya ay nagtungo sa ibang lupain. Nang dumating ang panahon ng pitasan, pinapunta niya ang isa niyang utusan upang kunin sa mga kasama ang kanyang kaparte. Ngunit sinunggaman ng mga kasama ang utusan, Binugbog at pinauing walang dala ang may-ari mapupunta uli, nagpapunta uli ng ibang utusan, ngunit kanilang pinukpok ito sa ulo at dinusta. Nagutos na naman siya ng isa pa, ngunit pinatay nila ang utosang iyon. Gayon din ang ginawa nila sa marami pang iba. May binugbog at may pinatay. Iisa na lang ang natitira na maaring pupuntahan, papupuntahin sa kanila ang kanyang minamahal na anak. Ito ang kauliulihang pinapunta niya. Igagalang nila ang aking anak wi sa sarili. Ngunit ang mga kasamay nag-uusap-usap. Ito ang tagapagmana. Halik kayo patayin natin at nang mapasa atin ang kanyang mamamnahin. Kanilang sinonggaban siya at pinatay at tinapon sa labas ng ubasan. Ano ngayon ang gagawin ng may-ari ng ubasan? Paruroon siya at papatayin ang mga kasamang iyon at ang ubas ay ibibigay sa iba. Hindi pa ba ninyo nababasa ang nasasaad sa kasulatan? Ang batong itinakwil ng mga tagapagtayo ng bahay ang siyang naging batong panulukan. Ginawa ito ng Panginoon at ito'y kahanga-hanga. Tinangka ng mga pinuno ng mga Hudyo na dakpin sa si pagkat sapagkat nahalatan nilang sila ang pinatatamaan sa talinghagang iyon. Ngunit takot naman sila sa mga tao kaya't hindi nila siya inano at sila'y umalis. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po muna ang lahat. Lagi po nating alalahanin pag tayo po ay nagdarasal o nagsisimba o sa anumang oras, lagi nating tandaan kung sino tayo sa harapan ng Diyos at kung sino ang Diyos sa atin. Kinakailangan klaro sa atin para po yung atin mismong pakikipag-ugnayan sa ating dasal ay mas mahigit pang mapalalim ang relasyon natin sa Diyos. Kasi madalas, pag tayo'y nagdadasal, parang ginagawa na lang natin konsultant ang Diyos at say, gusto nating pasunurin sa ating mga gusto at hindi na tayo. So dito po mauugat maging ang pinagmula ng pagkakasala ng tao na sa ating katekismo, sila Adan at Eva, na ibinigay na sa kanila ang lahat. Pinagkaloob sa Diyos, pero meron pa silang inaasam-asam. Hindi lamang sa kwento nitong pinagbabawal na kainin, kundi gusto talaga nilang mas higitan pa ang Diyos. Ibig sabihin, gusto nilang silang magmayari ng lahat ng dedika ng Diyos. At dito na po umuusbong ang iba-iba mga pagkakasala na sa kanilang pagsuway. Ang biging halambawa po ng pag-iinggit, pagsiselos, na tulad ng ginawa nitong mga iniwanan sa ubasan, na nagmamahala na maayos po ang kanilang relasyon, pinaubaya sa kanila, pinagkatiwala sa kanila. Pero ganoon na lamang ka ang nangyayari na humantong sa patayan. Ibig sabihin, parang sinira nila ang kanilang mismong tipanan na kung papatayin ang malahat nang inutusan ng na may-ari. So, sa kwentong ito, inaamin ng ating Panginoon Kristo siya ang anak na may-ari ng ubasan. Ipagpatuloy pa natin ang iba pang pinagpagsimula ng pagkakasala na halimbawa ng anak maging nila Adan at Eva, sila Cain at Abel. Ano po ang kanilang pagsimula ng pagkakasala? Kung matantandaan ninyo ang mga imaheng kwento na si Abel ay nag alay at ang usok ay napataas at si Cain naman ay nag-alay ng hayop at ang usok ay pababa. Those were just symbols na kung tutusin po, ito po ang pagpapakahulugan ng pinag-aawayan, kinaiingitan nilang isang bagay. Ang isang bagay ay lim may limitado. Anything that is material, merong limitasyon. Kung meron itong limitasyon at ilan na lamang pag-aawayan ng tao. Halimbawa, makikita din natin yan, maging sa lupa, na wala naman po talaga tayong investment dito sa lupa. Kung ating titingnan magkakanya-kanya na akin yan, akin ito, akin iyan, akin ito. Merong iba kung talagang gahaman ka, marami ka. Yung iba talagang wala. niibig ibig sabihin po, simula't simula, ipinagkaloob sa atin ng Diyos yan. Ipinapamahala lamang sa atin na kung tutuusin atin itong pagmamahalaan, atin po itong pagbubuhusan ng mga yamang ipinagkaloob sa atin na tayo magtutulungan. Walang wala po talaga tayo. All God's creatures. Walang investment kung tutuusin. Taga-pamahala lang po tayo. So, anong nangyari sa dalawa? Pinatay ni Cain ang kanyang kapatid ni si Abel. May ibig sabihin, gusto kong agawin ang isang material nito, ito. Otherwise, agawin din niya. Doon na lumalabas ang iba kung kaya't pinatay. Nang tinanong ni Yewe, si at Cain, kung saan ang kanyang kapatid na si Abel, am I my brother's keeper? Ako ba ang tagapangalaga ng aking kapatid? Ganun po ang nangyayari sa atin. Na halimbawa po, maging sa magkakapatid pag nag-aaway ng mga ari-arian at hindi na magiimikan at hindi na nila inaalaala na sila ay magkakapatid. Wala na silang pakialaman. Ito po ang nangihihari. Walang pakialaman. Hindi ako, pang, hindi ako mga dyan. Wala akong pakialam. Dito humantong sa pag-aaway. At kung atin ba pong lahat ng detalye ang pinagmumula nito, maging sa mga bullying. Merong imang tao, na tulad din dito sa kwento, merong inutusan binubuli ng mga tagapangalaga, ng mga katiwala, ang pinadadala ng may-ari, hanggang kanilang pinatay. Dito naguugahat ang lahat ng pagkakasala sa isang material na bagay na kung tutuusin, wala tayong pagmamay-ari nito, that we have nothing of our own. Pag naaptapos na ang ating buhay sa mundo, wala naman talaga tayong madadala. At yun ang ating pinagawayan dito sa mundo that's supposed to be yung ating mismong kawalan ang siyang ating pag pagnaguhugatan ng ating lakas na magtutulungan bagos ito pa ang pinagmulan ng ating pagsisiraan sa ating buhay ng mga kapwa nilikha ng may kapal. Kung kaya po, mga kapatid, atin pong pagnilayan na itong mga ito sa ating buhay, meron lang po tayong oras at enerhiya. Ibig sabihin, ang atin pong oras dito sa mundo ay matatansya na po natin. Ika nga sa Salmo, Our lifespan is only 70 and 80 for the strong. 70 lang talaga ang span ng tao. Normal yon. Kung ikaw ay malakas-lakas, aabot ka ng 80, bonus 90. So, ibig sabihin, tansyado mo ko ilang segundo ka mabubuhay dito sa mundo, tapos ibubuhos mo pa sa sama ng loob, ibubuhos mo pa sa pag-aaway, ibubuhos mo pa sa pag ng tao. Instead, kung atin pong titingnan, we cannot manage the time. Hindi po ako naniniwala sa time management. You cannot manage the time. Bakit? Kahit na po ako'y nakatayo dito, kahit na po kayo'y nakaupo dyan, time rolls on. Ibig sabihin, sa panahon na ating sinasabing buhay ako, ganun din nababawasan ang oras mo patungo sa iyong himlayan. Time rolls on. Kung ating titingnan, what we have only is our energy within the time frame. At hindi natin naiisip yun. We have this span of time. What we have is our energy. Make use of our energy within this span of time. Joyfully, graciously, making a good relations to our brothers and sisters. Kung kaya nga po, nakakalungkot isipin na mulatang tayo ay bata, napakasaya. Habang dapat ito na mas lalo tayong sumasaya dahil aling atin pong narinasan ang kagandahang mga nilikha ng Diyos sa atin. Pero parang baliktad na habang tumatamba, tumatanda ang tao, mas lalong lalululong sa pagkakasala ng atin mismo mga ugali ay masalimuot at marami pang iba na dapat habang tumatanda ikaw ay sumasaya ikaw ay very graceful sa iyong buhay dahil kahit paano nararanasan mo ang pinagkaloob sa Diyos ng Diyos sa ating buhay pero dahil po sa ating pananaw na yun ang, ang pag-aangkin ng hindi natin pagmamayari, ng ating pagsisulusan at pag-iinggitan ng ating mga alita na humantong sa pagpapatayan, dito tayo nagiging malungkot ang buhay. So that's why the time that God has given to us is not being consumed according to the ener energy that we have. Habang papalapit na matapos ang ispan ng buhay mo, mas lalo kang nalulungkot. So atin pong pagnilayan, that we only have the time and the energy. So make use of your energy within the time frame. At kung gagamitin mo ito, magiging masaya dapat ang bunga ng buhay mo. Ito po ang nangyayari sa ating Ibanghelyo. Lahat pinalalahanan, ibig sabihin itong ipinapadala ang mga propeta. Ang mga propeta po ay nagpapagising sa mga tao. Epata, gising. Ang mga propeta po ay nagpapaalala sa mga tao kung ano ang tama na ibabalita at ano ang mali na iuawak si Bagus sila'y pinatay. Kung sino ang nagsasabi ng katotohanan maging sa ating lipunan ngayon, pinapatay, pinatatahimik dahil ayaw nilang matuntun ang katotohanan dahil masakit ito. So mga kapatid, the truth is, That we have to understand that we have the life of being mortal. Ang akala po natin na hindi na tayo mamamatay, na itong ating gagawin sa ikabubuhay ay walang katapusan. Kaya ating itong pinag-aawayan. Ang totoong pagpapalago ng spiritual na buhay when we acknowledge our mortality, that someday, matatapos itong aking panahon dahil mauubos ang aking enerhiya. So ano ang aking gagawin? We have to be smart. I have this time. Make use of this time sa aking energy na ilalapat ko at magiging masaya ako sa buhay na ipinagkaloob sa akin ng Diyos. Sa ganong paraan, ang ating Panginoon si Kristo ay mananatili sa atin at gumagabay sa ating kaisipan. So mananatili tayo sa ibinigay niyang halimbawa sa atin na maliwanagan natin that we have nothing in this world, nothing at all. Sa bandang huli, wala po talaga tayo. So again, the reminder of this gospel is we have this time, make use of this time frame according to the energy that we can kasi hindi natin mamalayan malakas tayo ngayon ay bukas baka bumaliktad na tayo so magiging masaya hanggang matapos ang panahong ibinigay sa atin ng ating Panginoong Diyos magsitayo na po ang lahat Mga kapatid, may pag pagninilay sa hamon ng Panginoon sa Ebanghelyo tungkol sa tungkuling mamunga. Ilagay natin sa harap ng Diyos Ama ang ating mga kahilingan. Sa bawat kahilingan ating itutugon, Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod sa iyo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod sa iyo. Ang mga namumuno ng simbahan, naway makatanggap ng liwanag, palakasan, at pag-aalay sa tungkuling paggabay sa mga sumasampalataya sa panahon ng kagipitan, manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod sa iyo. Ang ating pamilya, nawa'y bigyan pansin ng diwa ng panalangin upang mapuno ang ating mga isip ng kapayapaan at kasiyahan na nagmula sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod sa iyo. Tayo naway mamunga ng pag-ibig, pagpapatawad, patarungan at kapayapaan sa ating buhay. Manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod sa iyo. Ang mga matatanda, mga nalulumbay, at mga may sakit, naway huwag mawalan ng pag-asa, sa gitna ng kanilang dinaranas na pagsubok at kahirapan, manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod sa iyo. Yaong mga namatay, naway makatagpo ng lugar sa walang hanggang kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Ama, gawin mo kaming kalugod-lugod sa iyo. Ama, anak ay ang batong tananghan ng tinatanggap namin. Siya ng buong puso at may pananalig naming itinataas sa iyo ang aming mga kahilingan. Hiniling namin ito sa pamamigitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. aming alay sa iyo Panginoon ang tinapay at alak na iyong kaloob upang gunitain ang yung buhay na inialay nang tayo'y magdiwang binang isang sam bayan na Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kay mga patido, pang paghain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming ka kaming naghahain ng mga alay at nagsusumamo na maganap nawa namin ng paglilingkod na ito katulad ng mga martir na ginawanan mo ng kakayanan na mamatay kaysa ikaw ay talikdan. Kami naway makapaghandog ng mga kaluubang makatalaga sa iyo sa pamamagitan ng Isu Kristo kasama ng Espiritu Santo. Magpas sa walang hanggan. Amen. Suma niyo ang Panginoon. At sumayon rin Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat, ikaw ay aming pasalamatan. Gayong aming kagalakan na sina San Carlos, Luanga at mga kasama ay parangalan. Sila'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay ipahayag kahit sila'y mamatay, sabagat minarapat mong kanilang matularan ang iyong anak na naghain ng sariling buhay. Tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martin, martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa ng mga anghel na awit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gamin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa aming magiging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya na tinabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan ay hahandog para sa inyo. Ganyan din naman, matapos ang ngapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo'y namatay. Si Kristo'y nabuhay. Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pagkalaalat sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamuan namin kami magkasalo-salo sa katawan at tugon ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong degdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang makapatid naming nahimlay na may pag-asang sila muling mabubuhay, gandi ng lahat ng mga pumanaw kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at maging dapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhing Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Carlos Luanga at mga kasama, ni San Juan Bautista at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa degdig ng kalugod-lugod sa iyo maipagdiwang namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagaling na utos sa turo na Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin, Sabahin ang alam mo. mo. Mapasa amin ang kaharian, kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa dito lupa para ng, ng salang. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sana para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipaintulot sa tukso, at inadya mo kami sa lahat ng masama. Iniling namin kami adya sa lahat ng masama, paggalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananibikan ng dakilang araw ng pagpapahayag, ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat Iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghiyan mo ang aming pananampalatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumayin niyo rin. Magbigayin tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace, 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 peace. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito mga kapatid, si Cristo, ang maawaing kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad tayo na niya makibahagi sa kanyang tiging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa tayo ng katawan at tugon ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. they turn off Kilang pag-ibig, wala nang karain. Handang mag-alay buhay, laan sa kaibigan ang kalis Pinapay ka ng buhay Alak ng kaligtasan Dakilang pag-ibig Announcement, Binyagang Bayan 2024. Sa darating na June 22, 2024, Sabado, magkakaroon po tayo ng Binyagang Bayan para sa mga batang 0 to 7 years old. Handog ng, sa kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Sa mga nagdanais maaari kayong pumunta sa records office ng parokya na matatagpuan sa ground floor ng Cardinal Sin Building mula 8 ng umaga hanggang 5 ng hapon. Para sa mga katanungan at detalye, maaari kayong mag-message o pumunta sa FB page ng parokya. Ang huling pagpapatala o pagpapalista ay sa June 18, 2024. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na June 6, 2024, Huwebes, sa ganap na ika ng gabi, makiisa po tayo. Pagkatapos ng misa, wibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ngayong napagsaluhan na namin ang banal na pakikinabang sa pagunita sa mga martir na hindi naigupo ng kamatayan. Kami nagsusumamo na nagdulot sa kanila ng paninindigang magtiis ay magbigay din nawa sa amin ng pananampalatay at pag-ibig. Sa gitna ng mga dapat pagtiisan dito sa daigdig, sa pamamagitan ng Iso Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumain rin. Mahal na pong Yesus na sareno, inihag mo sa pamamagitan ng cross ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kailingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigan at paglingkuran bilang Panginoon magpasa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangirihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglay ang kapayapaan ng Pong Yesus na sa Reno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre JESUS Nazareno, sin asamba canami, pintu malami, aral mo ang ami, buhay at nuestro oh, Padre Jesús Nazareno y mo kami sa kasalanan ang krus mong kinamatayan ay sa gisag ng aming sa Nuestro oh, Padre Jesus Nasare no, Dina Rahal, Hanami. Nuestro padre, Nasare no, Dilu al Hadi, Hanami. Nuestro padre, Jesús, no, Dina ra mal tan mestro padreres laasano ni lolha tan